We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Bang! Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence itong pack. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Barhay na Banggi, Bicolanda. Patuloy ang mainit na bakbakan dito sa loob ng Encinas Public Pavilion dito sa napakagandang bayan ng Gubat, Sorsogon para sa second and final game ng ating Day 9 ng inyong inaabangang Ako Bicol Cup Sorsogon. Siyempre, hatid po ito sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. And siyempre, tayo po ay muling nagpapasalamat sa Mayor ng Gubat na si Mayor Ronel Nono Lim at ang mga kasama niya sa LGU ng Gubat. Pati na rin po sa butihing governor na si Governor Boboy Amor sa pag-welcome sa atin dito sa Sorsogon, particularly dito sa Gubat. Maraming salamat po once again. And mula sa kanilang mga pagkatalo, ang dalawang kupunan na ito ay magduduelo para makabalik sa ating torneo. I'm talking about Barcelona kontra sa home team na Gubat. Once again, ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. We'll bring you the action mula dito sa Gubat. Papunta po sa inyo para maging updated po kayo sa mga pangyayari dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Kapa Morgan, and magandang gabi po again sa ating mga manonood, no? So this is the game between Barcelona versus Gubat. Barcelona coming from a loss against Erusin Partner on their last outing. So ang kartada nito is 0-3 until now. Naghahanap pa rin ito ng panalo dito sa ating liga. At sa kabila naman itong Team Gubat na mayroon ng 1-2 record dito sa ating liga. But again, they also came from a loss against that Matnog team that you seen a while ago kontra dun sa Bulan. But again, syempre partner, redemption time ito for team for both teams. So titingnan natin kung anong mangyayari dito sa game na ito. At wag na natin itong patagalin, of course. Ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar.
Infamia who will go against Oscar Beltran in the middle of the court for the tip-off. At ang unang nakakuha ay itong si Jonas Leona ng koponan ng Barcelona. And from number 24 to number 26 now to Rodney Fulgar. Fulgar with a one-hander, missed. And nasa mga taga-home team na ngayon nagubat ang bola. Unang pumukol ng tres itong si Billy Belga, pero wala din. So both teams coach ay nag-hit check pa. Oo, partner, dito sa ating laro, sabi nga natin, redemption time for both these teams kasi wala pang wala pang talo itong Barcelona, but itong Gubat may isa ng panalo, but coming from a loss also. Pareho nitong Barcelona, partner. So tingnan natin kung sino ang magbawagi dito sa ating laro. Ayan, and ito na si Villanueva, tumatakbo ng matulin, and he gets bumped. And the foul will be called against Bordeos. Froilan Bordeos. That's the first on Bordeos. So Arnie Villanueva will be shooting 2 free throws now. Pasok ang kanyang una. So to start the scoring ng ating ball game is itong si Arnie Villanueva from the free throw line. Punong-puno na tayo dito sa Encinas Public Pavilion dito po sa Bayan ng Gubat. And right now it's number 24 Bordeos to Jonas Leona, number 14. Elevates for the shot. Wala. Medyo short yon. Ito na si Jomel Digamo. Mabilis na bumaba. And for the finish, it's his brother na si Joe Marie Digamo, and he was fouled. Maganda yung naging pasahan doon. From Jomel to Billy Belga, and then Billy Belga to Joe Marie. Now Joe Marie will try to test his shooting prowess dito sa ating free throw line at mintis yung kanyang unang tira, a little short. Yes, this is Jomel, the younger brother of Joe Marie. This is the younger brother of Jomel, brother. So, ayun. Pasok ang kanyang huling free throw. So, tatlo na po ang puntos ng mga taga home team. Espeño fires and gets it to go for Barcelona. On their previous game, partner, talaga ito si Espeño, talagang naipapasok niya yung 3-pointer na yan, partner. So talagang babantayan yan dapat nitong mga taga-Gubat dito, partner. Tama, talagang very consistent din siya from behind the arc. At na naman, ayun! Pasok na naman. So back-to-back threes for Ryan Espeño. At ganun-ganun lang, tatlo na ang lamang. Binawi naman yan ni Jomel Digamo. So ayan, palitan ng tres po dito. Medyo... Kanina malakas yung ulan, parang ngayon naman malakas yung ulan ng tres dito sa loob mismo ng ating pavilion, the Ibanez Public Pavilion. Beltran gets the rebound, offensive rebound, pero I think he will be called traveling. At yun na nga, traveling called on Oscar Beltran Jr., who also played for San Fernando team sa Camarines Sur leg natin. Yes, partner, and also played for Ateneo Dinaga University. Oo. So, tingnan natin kung ano maki-contribute dito ni Oscar Beltran. Jomel Digamo finds his brother sa ilalim. Wala, rebound. Beltran, binigay kay Leona. Leona to Fulgar, nasa midcourt. And tumuloy-tuloy pero naagaw ni Arnie Villanueva ang bola. Nasa kay Belga na ngayon. At easy 2 for the big guy na si Billy Joe Belga. That's his first 2-pointer of the ball game. Napakalapad din talaga nito ni Billy Belga, partner. Pero surprisingly, he can hit also those 3-pointers and those long twos. Rodney Fulgar making his first 2 points also. So we're not yet in the halfway mark of our first quarter, 6:41 or make it 6:35
Unang 2 puntos din para kay Jonas Leona. Na maganda ang pinakita, partner, nung kanilang laban versus Irusin, partner. Oo, Ito si Jonas Leona. Muntik nang matalo doon ang Erosin. Joe Marie missing the 3-point shot. Ayun na naman si Jonas Leona. Back-to-back 2 pointers for Jonas. At napatawag doon ng timeout itong mga taga-Gubat, partner, with 6 minutes and 8 seconds remaining on our game. 12-8 ang ating kartada dito sa timeout ditong mga taga-Gubat, partner. At sa pag-uumpisa ng ating first quarter, dito po, again, we're live here at the Encinas Public Pavilion sa napakagandang bayan ng, sabi ko nga kanina, pinakamaukol na bayan ng Sorsogon, ang Gubat. Dahil kanina nag-ikot-ikot tayo, marami tayong nakita mga beautiful beach resorts at mga balita ko, marami daw dito mga nag-aaral mag-surf. Surfing. Surfing. So kung gusto nyo pong mag-surfing, punta na kayo dito sa Gubat, Sorsogon. Kaso ko medyo medyo takot ako sa tubig. Takot tayo sa tubig eh. Kap, mahirap. Basketball na lang. Nag-try na ako niyan lagi ako na-slide. Joe Marie is open for 3 pero hindi tumira. Number 17. Oops, he was blocked by Espeño. Gandang masaya yan doon, partner. Ito ni Espeño. Oo, at itong si Lufamia. Oo, Lufamia. Now Leona with the ball, binigay kay Pulgar pero naagaw ni Villanueva. Villanueva. Eto na. Zigzagging his way to the hoop. Wala. Pero nandun si Lufamia for the first 2-pointer. Medyo naging naging stagnant itong depensa nitong Barcelona and not fighting for that offensive rebound, partner. Tama. Beltran with the ball. Binigay kay Bordios. And mula sa corner, tumira si Jonas Leona. Wala. Pulgar makes his own version. Ganon din. Rebound, Billy Joe Belga. And Jomel cannot finish with the left hand. At ito na si Bordios. Hinulog kay Pulgar pero ang nakakuha ay si Jomel. Jomel to Belga. And that's the 4th point ni Belga sa larong ito. Beltran fires, misses. Rebound, Jomel Digamo. Binigay ka sa kanyang younger brother na si Joe Marie, who stops and pops. And he makes that shot. Gandang timeout yon nitong mga taga-Gubat dito, partner. Sila naman ang nagkaroon ng mini run doon. But again, pakinggan muna natin ang itong magiging report ni Miss Barbie Floriano. Barbie, anong balita dyan? Good evening mga kasurog. Coming from the bench of Team Gubat, I am Barbie Floriano, your courtside correspondent. Having the standing of 1 win and 2 losses, ay confident ang Team Gubat na makakakuha sila ng panalo tonight because of home court advantage that they have. Also the preparations they did for this game, kagaya na lamang ng pag-aaral nila sa play ng kanilang kalaban. Although they are lacking with big man, most of their players are on the 4 and 3 position. Sabi nga ni Coach Cho, they are somewhat feeble in the center position. Kaya babawiin na lamang nila sa sipag at magandang connection ng players in the court. This is the latest for now. Back to the panel. Yes, maraming salamat Miss Barbie Floriano for that report. So, nasa kumpiyansa ngayon ng mga taga-Gubat na maipapanalo nila ito dahil unang-una ay yung advantage nila na nandito sila sa kanilang home court. Beltran. Binigay kay Leona. Muntik na yung maagaw. Bordios. Will not hit from the 3-point territory. Eto, si Jonas. Thinking of 3. Wala. Villanueva. Nakita na nasa unan si Lufamia. Lufamia cannot handle.
And he stepped on the line, kaya it will be Barcelona's basketball. Yes, partner. Dalawang possession. Medyo alat dito. Itong parehong kupunan. For Jonal Siona, medyo may nadali niya, partner, yung tira na yon. Although he's Sila, open. apat silang nasa baba, partner. Siguro yung shot selection din talaga. Oo, tama. And sometimes kahit open ka, but still you have to decide and think of who's in a better position for the higher percentage shot. Maganda yung crossover na pinakita. Binigay kay Bordios sa corner. Bordios binigay naman kay Espanyo. Espanyo, umatake! Hinulog ang bola kay Fulgar. Fulgar! May pa-end one pa. That's the 4th point also of Rodney Fulgar on this game, partner. And a quick partner, itong si Rodney Fulgar at itong si Jomel Digamo ay magka-teammate doon sa Kamsur Leg for tama. Team Nabwa. So doon sila nagka-teammate, partner. Oo. Nabwa. Oo, So tama. magkakilala itong dalawang player na ito, partner. Oo. And also, itong mga players na ito on this part of Sorsogon, talagang magkakakilala ito at magkakaibigan din ito. But hindi evident yan sa kanilang mga laruan dito kasi talaga yung physicality nandun eh. Oo, yung competition ay talagang nandun. High competition. Kaya hindi mo mapapansin na magkakaibigan yung mga yan. Napakagandang pasahan. Epido finishes. Ganda, Epino. 4-2. Yan, magandang recognition yon mula kay Lufamia. And we have a report right now from Ms. Regine Bue. Regine, pasok. Maraming salamat ka po, Morgan at Coach Paul. Sa standing na 0-3, kabado ngayon ang Team Barcelona. Lalo na at kakaharapin nila ang Team Gubat. Nasabi nga ni Coach Oliver ng Team Barcelona ay lumalamang ang kabilang team sa bilis at liksi ng mga manlalaro nito. Isa nga rin sa itinuturing dahilan ni Coach Oliver kung bakit nadedehado sila sa laro ay dahil ngayon palang nakakapaglaro sa isang malaking basketball tournament ang kupunan. Kung kaya, sila ay tensyonado pag nasa loob na ng ball game. Pero hangad ni Coach Oliver na sana pala rin na sila ngayong gabi at maiuwi na nila ang kanilang unang panalo. Yan ang update mula dito sa courtside. Back to the panel. Thank you, Ms. Regine, sa iyong report. At ayun na nga, talagang maalat pa dito sa ating liga itong mga taga-Barcelona. But again, siguro babawi ito dito. But again, itong si Billy Belga with that kind of three-pointer of his own, partner. Sabi ko sa iyo, he can hit those long-range shots from beyond the arc. Kaya yun ang unang puntos mula sa 3-point range itong si Belga. At itong si Rodney, partner, 6 na puntos na dito sa ating laro. Oo. So lamang dito ng isa itong mga taga-Barcelona. One-hander shot. Nitong bagong salta si Mark Endaya. At ayan, si Pulgar, ginugulo ni Billy Belga. Epido to Jumel. Ayun, partner. And lucky bounce. Yung signature push shot ni Jomel Digamo, partner. Talaga, very effective siya pag gano'n yung tira, partner. Yan yung mga tira na hindi man lang parang walang masyadong effort, no? Espeño still looking for a teammate. Tumira na lang ng 3. Pasok yan! That's the third. That's the third 3-point shot made by Espeño for Barcelona. Muntik na maagaw. Belga, same spot, but not the same result na he was looking for. Belga to Bordios. Crossing the midcourt against Digamo to Beltran. Balik kay Bordios. Malakas yung 3. At naisahan doon si Espeño nitong si Belga. Pero kung tumama yon sa ulo na naman, it will be another technical foul. And maybe Belga will be subject for exclusion dito sa larong ito. So mag-ingat po tayo pagka ganon. We learned something from yesterday. And there goes Digamo. Jomel Digamo hitting his first 3-pointer
of this ball game. Oh, that's the second na. Oo. Ay, ako, hindi ko napansin yung una, ha? Dalawa Grabe. na yun. At 7 puntos na itong si Jomel Digamo dito sa ating laro. Sinagot naman kaagad itong si Espeño. Nagmintis na ba ito? Wala Parang pang hindi mintis, pa. partner. Parang wala pang mintis. 100% on that 3-point country. Oo. At medyo wild shot doon. Itong si Istor naman sa kabila, partner, for Team Gubat. Oo. Villena is now with the hard court for Barcelona. Binigyan ng ang humihinging si Rodney Fulgar, pero mali yung napasahan ni Fulgar. Medyo miscommunication on Fulgar and Espeño. Pero good seal on the part of Espeño, partner. Kasi nakita niya si Jomel Digamo yung bumabantay sa kanya sa ilalim na Oo. talagang maliit sa kanya. Oo, ano sana, ano yun, advantage niya. Oo. Pero wrong timing din. Kasi wala pa siya sa talagang maayos na position to receive the ball. So ito na. Itong si Endaya. Napakagandang extra pasahan pero hindi na ipasok ni Endaya for the finish. And that ends our first quarter action ng labanan ng mga talunan sa kanilang last outing. Pero syempre dito sa larong ito, sigurado nang may mananalo sa kanila. Again, itong koponan ng Barcelona still looking for their first ever win dito sa ating liga. At ito namang neighboring town nila, which is our host for tonight, itong Gubat, ay galing din sa pagkatalo. Medyo nagulat din sila sa ipinakitang prowess ng mga taga-Matnog. Nakakauwi lang panalo against Bulan. Opo, kung na-miss nyo yung laro kanina, Matnog against Bulan, nanalo po doon ang mga taga-Matnog. Napakagandang laro yung first game natin. Tama. And of course, ito nga ikalawang game talaga. This is very fun to watch, partner, kasi sabi nga natin talagang redemption. Kung redemption ang hinahanap ng dalawang kupunan na ito dito sa ating liga, wala pa pong panalo itong mga taga-Barcelona at muntik na nilang talunin yung talagang top seed na Irusin, partner. That could have been the biggest upset dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Oo, but right now, titingnan din natin kung ano ang sabi nga, prepare nito ni Coach Norman Espinida para sa Barcelona kasi as the report of Barbie, talagang napaka-prepared daw nitong Gubat dito sa game na ito, partner. Okay, so and it shows naman dahil sila ngayon ang nakakalamang, pero sila na palang nalalamangan. Oo, 2 puntos. 2 puntos. And yan, nadagdagan pa ni Villena ng another 2 points, kaya 4 points na po ang lead ng mga taga-Barcelona. Yes, partner, at pasadahan ko lang itong mga leading scorers natin for Team Barcelona. Ito, 100% on the 3-point country. Itong si Espeño with 12 points, partner. At sa kabila naman, si Jomel Digamo with 8 points, partner, dito sa ating laro. And also, 100% in the 3-point territory. 2 3 points, 2 made also. For them. So, 2 itong nagtatagisan dito sa atin. Itong si Espeño at si Digamo. Okay, and we have an interview with the Vice Mayor of Gubat na si Vice Mayor Val Pura IV. At sige, pasok, Maybel. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. On behalf of Mayor Ronel Lim of LGU Gubat, kasama natin ngayon dito sa Encinas Public Pavilion sa Gubat, Sorsogon, si Vice Mayor Val Pura IV na sinusuportahan ang kanilang team na Team Gubat. Good evening po, Vice Mayor. Good evening and magandang gabi din sa mga lahat ng nanonood ngayon, mga viewers ng AKB Cup, Sorsogon. Vice Mayor, this is the first time that the municipality of Gubat hosted Ako Bicol Cup Sorsogon. Ano pong pakiramdam na nandito sa inyong munisipalidad ang isa sa pinakamalaking liga ng basketball sa Bicol Region na Ako Bicol Cup? Siyempre, malaking pasasalamat namin sa Ako Bicol, lalong-lalo na kay Congressman Saldico and kay Congressman Gil Bongalon na napagbigyan ang LGU Gubat na maka-host. Sabi nga namin, bihira makapanood ang mga taga-Gubat ng ganitong di kalibre na liga, lalong-lalo na dito sa Sorsogon. Yan, thank you po, Mayor. Baka may message po kayo sa inyong team na Team Gubat na naglalaro po ngayon.
Okay. Sa mga ka-team namin sa Team Gubat, alam kong pinaghirapan nila sa araw-araw ng papaktis. Matagal na rin naman silang magkakasama. And medyo maganda yung laro ngayon at may mga parte sa kabilang grupo na mga taga-Gubat din. So talagang gusto nila magpakita talaga kung ano yung todo na may bibigay nila para sa labang ito. Ayan, Vice Mayor, baka may mga gusto po kayong batian, pasalamatan. Go ahead po. Maraming salamat ulit po sa Ako Bicol, lalong-lalo na sa dalawa nating magiting na congressman. At saka magandang gabi at enjoy watching po sa lahat ng mga taga-Gubat at sa lahat ng mga taga-Sorsogon. Yan, once again, thank you po, Vice Mayor, and good luck sa Team Gubat. And that's the latest dito sa court. Back to the panel. Maraming salamat once again, Ms. Babel Echegoyen and Vice Mayor Pura ng Bayan ng Gubat hosting this Day 9 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Oo nga, no? First time natin dito sa Gubat. First time. Hindi natin nasabi kanina. Anyway, we're so happy to be here sa Bayan ng Gubat. Actually, partner ako nung binata ako madalas din ako dito napupunta sa Gubat because of my job. And napaka-refreshing para sa akin na makabalik muli after more than 20 plus years na makabalik dito sa bayan na ito. Yes, and for me naman, if nakakapunta ka na dito, ako naman, this is my first time here dito sa mga iba't ibang munisipyo dito sa Sorsogon. So I'm very happy. Una kong nakapunta dito during our college days na naglaro kami for Philippine Collegiate Champions League during our time way back I think 2009 or 2010. So napakatagal na noon, and we played sa Sorsogon City during that time. But again, I'm very happy to be here kasi nga yung lola ko din ay taga dito, taga Santa Magdalena ang aking lola. So I'm very happy to be here, and also salamat talaga sa Ako Bicol kasi maraming nabibigyan ng opportunity itong Ako Bicol Cup. Tama. And right now, Villena has the ball and meron siyang opportunity to score or to make a good pass. At ayan, binigay kay Fulgar ang bola, balik sa kanya. He fakes. He gives it back to Fulgar. Fulgar medyo nahihirapan pero makes the shot anyway pero hindi pumasok. Nandun si Jonas Leona who was fouled by, I guess it's Erenio. It is Erenio. So eto na si Jonas Leona getting ready for the first shot. Ayan, punong-puno na po tayo dito. Once again, sa napakalawak na venue natin. Parang naalala ko yung San Fernando sa Camarines Sur. Parang ganito yung setup. Oo, ganito din. And so si Pokot, ganun din. Pokot. Okay, so Jonas Leona preparing for his first shot from the free throw line. At in and out. 34-28. So 6 po ang kalamangan itong mga taga Barcelona. Ayan, mukhang magiging git-gitan ito sa bandang huli. Yes, partner. Oo, talagang kumbaga, sabi nga ni Vice Mayor Pura, may mga taga-Gubat din pala dito sa team ng Barcelona, no? So talagang magpapakita ang gilas itong dalawang kupunan na ito dito. At magkalapit lang ito. Magkalapit lang, ilang kilometers lang. Kaya yun, hindi maiwasan na magkaroon ng interchanging players itong mga dalawang teams na to. And pansinin ko lang, kanina sinabi mo itong Gubat surfing dito. Parang surfing capital ng Sorsogon. Kung hindi ng Bicol, Sorsogon, sigurado ako. And itong Barcelona naman, doon mo makikita, I think yung Barcelona ruins, partner, yung mga gandang simbahan. Tama. So, talaga magaganda ang mga dito, partner, mga view dito sa Sorsogon. At maganda rin yung tira ni Roddy Fulgar. Using the left hand now, it's Jomel Degamo. At his pass was intercepted, kaya yun, ando na si Jonas nasa unahan and scores. Nice lead in pass from Villena. Erenio to Belga. Belga hits another three.
At ayan, pangalawa na yan ni Billy Joe Belga. This time hitting it from the corner. Jonas Leona, binigay sa labas kay Pulgar. Pulgar penetrates. At may nakita dong foul, partner. At balik sa 7 ang kalamangan itong mga taga-Barcelona dito. The largest was 10, partner, dito sa ating laro. So medyo pumapabor dito sa second quarter itong bola for Team Barcelona, partner. Oo. And again, ang Ako Bicol Cup ay atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Yun one-hander. Parang almost a semi one-hander. 9 points itong si Jonas Leona dito sa ating laro, partner. Tama. Jomari Degamo hits it. That's a mid-range shot from Jomari Degamo. Medyo nag-slow pace dito yung laro natin, partner, because of this setups nga na ginagawa ng parehong kupunan. Oo. So tingnan natin ang magiging adjustments dito. Ito ang mga taga-Barcelona. In the meantime, Gelas directing the play for Barcelona. And nandun si Jomel Degamo para kulitin itong si Gelas. Pinalitan si Villena at ipinasok muli itong si number 24 na si Bordios. 8 seconds on the shot clock of Barcelona. And we're in the middle of we're the halfway mark ng ating second quarter. Belga mabilis na tumatakbo. Yan ang magkakagandahan kay Belga kasi kahit malaki siya, he can go coast to coast. Yes, partner. Yun ang kagandahan din ng mga players dito sa Sorsogon, talagang ng mga malalaki, no? Talagang very agile at very mobile ng mga players dito. So maganda din ang pinapakita nito ni Bo Belga na. Billy Belga. Talagang kasi lapad din kasi ni utol niya, si Bo Belga eh. So tingnan natin kung papasok itong bonus throw nito ni Billy Belga. Oo. So pasok at pag ilanan niya yan, meron na siyang actually 13 points in this ball game. Nakadalawang 3 points na siya. Jonas humihingi ng foul. Jomel for the right hand finish. Ang bilis ng pangyayari. 12 points na din to si Jomel dito, partner. Corner 3, wala. Rebound pa rin, nakuha ng mga taga Barcelona. Another shot from number 11 na si Escuriaga. So Jomel Degamo hitting another 3. So tatlong 3-pointers ang meron sa bulsa nitong si Jomel Degamo. At nandito rin ang ating magandang courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Pasok! Good evening again, Kapa Morgan and Coach Paul. Naka-easy passing tayo kapag open, take a shot and don't hesitate. Yan ang nakikitang problema ni Coach Gong sa Team Gubat, kaya nalalamangan sila ng Team Barcelona. That's why he aims for a synchronized move of his players through a good rotation. He also added to find the momentum of a good man-to-man defense, push and press, because that is what we needed to win in this game. This is the latest from the court side. Back to the panel. Ayun, thank you Barbie for that report, no? But right now, partner, as we can see, lamang na dito ang mga taga Gubat courtesy of that 3-pointer nito ni Jomel Degamo and yung talagang aggressiveness sa pinapakita nito ni Billy Belga dito sa ating laro. 40-41 with 4 minutes remaining sa ating second quarter. Jonas gets fouled. And so si Lo Familia ang tinawagan ng kanyang pangatlong foul kontra sa mga taga-Gubat. At inilabas na muna siya at pinasok si Ipino once again. Bordios to Leona. Leona fires from downtown. Wala.
Rebound, Villanueva. Villanueva now with the ball still. At ayan, he cannot finish. Maganda sana yung take off niya. Maganda yung momentum pero everything but the shot. At ayun, pumasok naman yung tira ni Estuye. On the other hand, Belga will fire and hit another three-pointer. That's the luxury of having a Billy Belga in your team. Dahil nakakaano parang hindi alam ng kalaban kung he will inch closer to the rim or attack the paint. Yes, partner. Dahil sa laki nga niya. Pero titirahan ka lang ng tres. Ano yan, nasa kanya na naman ang bola. Tumira na naman! But this time, medyo malakas yung kanyang attempt. Pero nakuha niya yung rebound at the other end. Now Villanueva will make his own, will try his own, pero hindi pumasok. At ayan, tumatakbo na ang mga taga Barcelona dito sa possession nilang ito. After that miss by Villanueva. Beltran misses, big rebound for Belga. Muntik nang maagaw pero nasa kay Jumel Digamo na ngayon ang bola. And he will fire three. Yes! Nako, medyo iniwan ito ni Bordios, itong si Digamo doon sa harap, partner. Oo, Jumel Digamo gets it to go for Gubat. So alam niya naman na may talagang tira yon, dapat kinuha niya sa taas itong si Jumel Digamo. Yun ang dapat niyang ginawa. Pero alam din ni Beltran kung anong dapat niyang gawin para makabalik ka agad. So Beltran hitting a long two. Epino, binigay kay Villanueva. Inilabas kay Digamo. Digamo, medyo malakas yung tira. Jomari kicks it out to the corner. Billy missing a three-point shot from the corner. And now it's Bordios with the ball for Barcelona. Open doon si Jonas sa three-point arc. Pero hindi niya itinira at he attacks the basket instead. And the ball was knocked out of bounds. Okay, with 1 minute and 16 seconds remaining sa ating laro. Papa Morgan, so tingnan natin kung anong gagawin dito. Estuye. Isa din to, partner, na napaka-steady din. Walang ibang dito sa Barcelona, partner. Walang ibang gagawin kundi umiscore. Itong si Estuye, nakakaapat na po siya mula sa bench. Villanueva shaking. Digamo from the corner. Wala. Pero nandun yung kanyang kapatid. Almost getting that rebound. Pero nakuha ni Estuye at ngayon nasa kay Leona ang bola. Mula sa midcourt. Ito na si Bordios. Binigay kay Beltran. Nakawala sa kanyang bola. At ito na naman ang mga naka-violet. Ang mga home team na Gubat. Digamo. Sabi niya sandali, antayin ko yung mga kakampi ko. Villanueva fires. Wala. Epino battles for the rebound against Beltran. Umikot. Pumasa. And Villanueva hangs in mid-air pero walang foul na itawag. At wala ding puntos na na-connect. But on the other end of the court, merong foul na naibigay dito kay Jumel Digamo, partner. At sa kabila, talagang humihingi sila ng foul doon sa tira ni Villanueva. At sinausaw pa kasi, partner, ni Villanueva yung bola na yun. So dapat diniretso na niya na lang para talagang solid yung contact. Normally kasi kapag ganyan na ang tinitingnan dyan ng mga referees minsan yung advantage. Minsan, kung ikaw yung nag-initiate ng contact, minsan hindi tinatawagan talaga ng foul yan. At normally minsan pag talagang binababa mo pa yung bola at iniilag mo, so talagang minsan di natatawagan ng foul. Pero sabi nga natin na ano na yan ng mga referees kung paano nila titingnan yan. But for the player, it's for you. Just go hard to the basket. Yun talaga go to the basket. Focus on your shot. Oo, focus on your shot. Huwag mo na iilag. Kung talagang ahampasin ka, ahampasin ka. Tama. So, and yung block naman, wala namang puntos yun. Although defensive stop yun. Pero if you're going hard to the basket, may konting difference pa rin pag compared dun sa inilag mo. Minsan kasi may pinatawag na
kumbaga nilalaro pa. Oo, sabi nga natin. Maganda na, pinapaganda pa. Oo, naglalaro ka na, linaro mo pa. Oo. Villanueva again with the ball. This time will still miss. At ayan, diyan na po magwawakas yung ating first half sa laban ng magkapitbahay na Barcelona at Gubat. Lamang pa rin po ang mga taga Barcelona just by 2 points. They're clinging into it dito sa pagtatapos ng ating unang half. And kami ni Coach Paul Sepe ay siguro magpapahinga din muna. And we'll be right back with more action dito sa loob ng Encinas Public Pavilion sa napakagandang bayan ng Gubat. And again, ito po ang Day 9 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Natin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Hawak na ni Paul Lee ang court ng Ako Bicol Cup Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po sa amin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup.
by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legaspi, he has redeemed himself. Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanilang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. That for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ko sa bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Matapos ang kanilang mga pagkatalo sa last outing nila dito sa ating Ako Bicol Cup elimination round sa Sorsogon, sino kaya sa dalawang kupunan nito ang uuwi ng panalo at mabubura ang losing streak or hindi maituloy ito dahil sa yun nga panalo nila ngayong gabi. Ayan, ang laban po ng Barcelona, the neighboring town itong host team natin na Gubat. At para sa mga statistics ng ating first and second quarter, ito ibigay ko kay Coach Paul Sepe ang mikropono para maipaliwanag sa inyo. Yes, partner, for the halftime statistics natin for both teams, no? This is the team stat for Team Barcelona. Ito, partner, 8 points coming off the bench itong mga players, itong mga taga Barcelona, but ito yung napapansin ko dito, partner, with that kind of size, partner, itong bench point scoring nila inside the paint with 28 points, partner. Yung turnover medyo madami kumpara dun mo sa mga taga Gubat with 6 lang, sila 9. Fast break points 15. Second chance point mas marami itong mga taga Gubat with 4, sa kabila 0. But again, partner, sabi nga natin, mas nagko-contribute itong mga bench players itong Team Barcelona on the other hand. But again, this is just the second quarter, again the first half of the game. So tingnan natin kung mababago pa to. But numbers don't lie, kaya medyo lamang itong mga taga Barcelona. Pero dalawa lang naman yon, partner, dito sa ating laro. So titingnan natin kung makakabawi itong mga taga Gubat dito, partner. Okay, and sige. So balikan na natin ang mainit na bakbakan nitong magkaribal na Barcelona at ang home team Gubat. Dito po sa Encinas Public Pavilion sa bayan ng Gubat, Sorsogon. At ito na at mga taga Barcelona aatake with their 2-point lead. And well, that's Pulgar and he was blocked from behind. Akala niya libreng-libre na siya pero nawala sa kanya mga kamay ang bola. Belga hesitates to shoot. Ang tumira ay itong si Joe Marie. Pero medyo maalat, partner, doon sa 3-point. Oo. But again, pasadahan ko lang, partner, itong mga leading scorer natin for both teams. Si Fulgar mayroon ng 13 at sa kabila itong si Espeño naman for Team Barcelona pa rin, Espeño with 12 points at sa kabila Billy Belga with 16 points and itong si Digamo 16 na din, 16 points na din ang binibigay dito sa ating laro. Dagdagan mo yung puntos ni Espeño dahil kakatres niya lang din. And so that's the fifth triple of Espeño dito with 15 points, partner. Talagang 100% ito doon sa Rainbow Country, partner. At doon lang siya umi-score from beyond the arc. Meron na siyang 5 3-pointers made. So bumubuo siya ng 15 points para sa dahil kaya nagkakalama ngayon ang mga taga Barcelona. Pero binawi na long two nitong number 98 na si Mark Endaya. Pulgar fakes, binigay uli kay Brondios.
Bordios binigay sa ilalim kay Endaya. Endaya finally making a 2-pointer. So si Espeño ang tumitikada sa pagpasok natin dito sa second half for Barcelona. Joe Marinao from his brother Jomel. Nakita si Villanueva sa labas. Wala yung 3-point shot attempt ni Villanueva. Right now it's Fulgar. Sabi niya sandali. Bigay ko kay Bordeos ang bola. Bordeos now crossing the midcourt. Beltran will try to hit the 3. Wala. Ando na naman si Espeño. Another easy 2 for the big guy who can hit those 3-pointers. And let's hit Regine Bue right now with her report. Regine, pasok. Pagod dahil matagal bago napalitan ang mga players sa first 5. Ayon kay Coach Oliver ng Team Barcelona, ay ito ang dahilan kung bakit nahabol ng kabilang kupunan ang kanilang puntos. But now that we are on our second half, tiwala si Coach Oliver na maibalik ang lakas ng kanyang players at kampante siya na babalik na ang magandang execution ng kanilang laro. Yan ang update dito sa side ng Team Barcelona. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Alright, sige, maraming salamat Miss Regine Bue. Ayan, from Espeño to Fulgar. After the miss ng transition play ng mga taga-Gubat. And nakabalik kaagad ang mga taga-Barcelona. Still leading this game with 9 points. At ayan, meron tayong timeout called at 7 minutes and 17 seconds natitira sa ating third quarter. Yes, partner, at hindi na ikakapitalize itong mga taga-Gubat, partner, itong possession nila doon sa opensa. Kasi medyo, partner, napapansin natin dito, medyo nai-inlove sila dyan sa 3-point na yan. So, dapat ang gawin nila, go hard to the basket muna, and from there, find their open man sa labas. Kasi ang nangyayari, once na they are open sa 3-point line, talagang kinukuha nila. Although, isang pasa pa lang naman yung nangyayari at wala pang masyadong ikot ng bola. And yung defense is hindi masyado pang gumagalaw. So, pag nangyari yon, nagmintis, nagdo-long rebound, fast break naman ang binabato sa kanila nitong mga taga-Barcelona sa kabila. Yun ang mga pangyayari sa last sequences na we had. Nahirapan doon ang Gubat. Pero naagaw nitong si Jomel ang bola. At ayun, he finishes with the right hand, scooping it in for Team Gubat. That's Jomel Degamo. Fulgar. Wala yung kanyang 3-point shot. Belga, nakita na may tao sa unahan, pero mukhang malakas yung kanyang pasa. At mapupunta ang bola sa mga taga-Barcelona. Right now, Bordeos will pick the ball and will cross the midcourt section. Beltran, umatake papaloob. And wala. That's last touch ni Fulgar doon, partner. So balik sa Gubat ang bola. Ito na naman si Digamo against Bordeos. Binigay kay Garcia. Garcia balik kay Digamo sa gitna. Lofamia is asking for it. At ayan, binigay sa kanya ang bola. Lofamia balik kay Digamo to Belga. At 6 seconds to shoot. Belga swings it to Garcia. Lofamia is aware that pero he made a lot of fakes before deciding to shoot. Inabutan sila ng shot clock violation. Yun nga, masyado, walang movement. Dapat, partner, attack those gaps, attack the basket para magkaroon ng movement yung defense, partner. So wala masyado, more on stagnant passing nangyayari. Beltran working his way up and finally makes it. So ayan si Beltran, nakakailan na ba yan? That's the 6 point of Beltran, partner, dito sa ating laro. Garcia misfires. Espeño with the ball to Bordios. Binigay sa unahan kay Guelos. Guelos umatake. Medyo malakas yung tira using the board, pero nandiyan si Bordios. Elevating for the 2-point shot.
At ito si Borgios, partner. Una pa lang, 2 puntos mula dito kay Borgios. Oo, and Digamo now. Binigay kay Endaya. Endaya will fire and overshoots. Belgar has the ball now for Barcelona. Binigay sa kanilang point guard na si Borgios. Borgios against Endaya. Binigay kay Beltran sa gitna. Nilabas kay Guelas. And finally, Espeño for the shot. Wala. Ayan na si Lufamia. Tumatakbo ng matulin. Ayan, napakaganda mga extra passes na yon. And Garcia finishes with the 2. Beltran nakuha ang rebound. Pero merong foul na itatawag dito sa mga naka-purple ang home team. So, tinawagan ng foul itong si Endaya. Sabay labas. At ipinasok naman itong si Irenyo. Guelas. To Fulgar. Wala sa kanyang bola. At ito na si Jomel. And didn't get the continuation. Pero nevertheless, he will be shooting 2 free throws. Grabe yung lusot ni Jomel Digamo, partner. Talagang on the fast break na recognize niya na si Borgios lang naman yung bumabantay sa kanya. Tama. Talagang dire-diretso itong si Jomel Digamo. And the first throw is pasok yan para kay Jomel Digamo. And Barcelona still leading by 9 at this point in time. So, hindi pa rin nakakatabla itong mga taga-Gubat. Yes, partner. So, and they are trailing pa rin dito sa ating laro with 9 points. And of course, yung kay Jomel Digamo, partner, that's the 18th point of Jomel dito sa ating laro. Oo. And ayun na nga. Nakita natin kanina sa halfway statistics natin na talagang pumapabor ang lahat ng mga anggulo or aspeto ng laro sa mga taga-Barcelona. At ayan, muntik nang madagdagan pa. Fulgar with the big rebound. Naghanap ng kakampi na mapapasahan pero hindi rin na i-shoot ang bola. Irenyo running like the wind. Wala. Na-rebound ngayon ni Garcia. That's Jomel Digamo. Sabi niya sandali, ilabas natin. Tulufamia. Belga fires. Nope. Oh, medyo that's a little bit advanced. Yan, partner, yan sinasabi natin. Medyo nai-inlove nga itong mga taga-Gubat dyan sa 3-pointer na yan. Na hindi pumapabor sa kanila ngayong third quarter. So, dapat maghanap sila ng ibang paraan para makascore. Hindi lang dyan sa 3-point country na yan. So, sabi ko nga, go hard to the basket and talagang move that ball, partner. Tama. Garcia launches another. Ba't narinig ata ako ni Garcia? Sabi niya, anong hindi nagmamaterialize? Ito, pumapasok din naman. So Garcia hitting a 3 for Gubat. And that's the first 3 of Team Gubat on the third quarter, partner. Espeño. He hit those 3-pointers kanina. Nakakalimang 3-pointers na siya pero hindi pumasok yung tirang yon. Belga using the board from a Garcia pass. And good finish on the part of Gubat. Nakakarami na rin itong si Billy Belga. Oo, 18 na din itong naitatala nito dito sa laro natin ni Belga. Number 24 fires. Itong si Borgios wala. Baseline inbound for ayan. Oh, maganda sana yung putback nitong si Fulgar pero hindi rin pumasok after that miss from Beltran. Irenyo wala. Borgios now to Espeño, fakes, goes to the paint and uses the board and scores with a foul.
21 big points, partner. Itong si Espeño dito sa ating laro. With 2 minutes and 27 sa ating third quarter. So titingnan natin kung maladagdagan pa yan ni Espeño dito sa kanyang free throw, partner. To complete the 3-point play opportunity. Let's see. This guy can hit triples pero misses that one from the free throw line. Now it's Digamo with the ball. Binigay kay Garcia. Garcia hesitates. At yun, naagaw sa kanya yung bola. And right now, yung mga nakaputi na ang may tangan. Pulgar. Launch sa bomb. Wala. Hablan. Nasa ilalim. Sabi ng referee, oo, shoot yan pero not counted dahil he traveled before that one. Sayang yung tirang yun ni Hablan. But sana naipasa niya kay Espeño dun sa gitna. Short wing, partner. Open si Espeño sa kabila sa may wing part. Baka hindi niya na nakita because of the defense. Belga has it. Digamo in the middle. Binigay kay Epino. Epino misses. Ireño was there to keep it alive. At ayan, Ireño finally hits. The smallest guy in the court. That's the first 2 points of Ireño sa ating laro, partner. At dalawa na lang itong bante nitong mga taga-Barcelona dito. Hablan to Bordios. Bordios to Pulgar. Pulgar attacks and makes it. Hindi na challenge doon si Pulgar. Masyadong mabilis attacking the basket. Digamo to Garcia. Garcia kicks it out to Belga. Belga short on that one. So, 4 pa rin po ang lamang ng mga taga-Barcelona. Hindi pa rin nakakalamang dito ang home team na Gubat. At less than a minute to go sa ating third quarter. Hablan fakes. And the pass was deflected. And almost a loose ball there. Oh, what a shot from Ireño! Grabe naman yon. Grabe, energy guy din talaga ito. Speedster talaga ito si Ireño for Team Gubat. Wala siyang makitang board. So sige niya, i-direct ako sa ring. Beltran launches a bomb and hits it. Using the board pa yun, ha? Grabe. Bukas pa rin yung bangko, partner. Kahit gabing-gabi na. Mabilis na pasa sa loob. Ireño can't finish after that good pass from Epino. And yan nagtatapos po ang ating third quarter sa laban. Maigting na gitgitan ng magkalapit bayan. Barcelona and Gubat. Barcelona leading by 5. 69-64. Yes, partner. So yeah, medyo naging slow pace yung ating laro, no, because of that sets na ginagawa. But again, sabi ko nga, itong Team Gubat medyo na-in-love masyado sa 3-pointer, partner, at wala masyadong atake going to straight to the basket. But again, ito naman, as you can see, Espeño kinakalabaw sa ilalim itong si Billy Belga. At maganda rin ang shooting nito kasi mayroon na siyang 5 3-pointer at walang kamintis-mintis dyan sa 3-point line na yan. But I think this is will be the story of the game, no. Talagang magpapalitan lang ng puntos ito at kung sino ang talagang makapag-provide ng talagang magandang stuff when it comes to defense ay siya ang mananalo dito sa larong ito. So we will see kung gano'n nga magiging mga senaryo sa last and final frame ng ating Barcelona versus Gubat game on our day 9 of Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes. Mula dito sa loob ng Encinas Public Pavilion. And once again, we would like to thank the Mayor Ronel Nono Lim at ang makasama po sa LGU ng Gubat. Again, we would like to thank you, Mayor, for allowing us here. And of course, pasalamatan natin ang butihing governor ng Sorsogon dahil wala sa kanila wala din tayo dito, no, sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Governor Boboy Hamor. Maraming salamat po. And again, this is being brought to you by
Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasulog pa. And there you go. Beltran hits another 3-pointer. This time, hindi na ginamitan ng board. Talagang direkta na sa ring. At may warning doon itong mga taga-Barcelona for delaying the game, partner. Oo. And that pass was telegraphic. Yeah, ito si Folgar finishing with the right hand. After that steal. An early timeout, partner, on this fourth quarter para sa Team Gubat. Medyo masakit yun. 5 points, partner. Pagkapasok pa lang ng fourth quarter. So mukhang makakakuha ng unang panalo itong mga taga-Barcelona. Pero ano ba, sabi nga sa tuyang sa diring tataramon, dugay na. Dugay na. But again, single digit lang yan, partner, yung kalaman. Sabi ng mga taga-Sorsogon, awaton pa matapos ang laban. Awaton. Tagal pa daw bago matapos ang laban. Awaton. Oo. So again, as you can see, the huddle of Team Gubat. And Coach ano kayang iniisip ni Coach Espinida? Instructing his players kasi medyo masakit yon at the early stage ng first quarter. Talagang fourth quarter. Rather, 5 points yung binigay nila for Team Barcelona doon, partner. The 3-pointer made by Beltran. Oscar Beltran. At yung transition play after a defensive stop nitong si Folgar. Ito na si Erenio, may tangan ng bola para sa kupunan ng Gubat. Kicks it out to Jomari Digamo, was fouled by Jonas Leona. Jonas Leona, matagal din na sa bench. Oo, matagal din. Almost the whole third quarter, partner, nakaupo itong si Leona dito. So let's see kung meron siyang fresh legs. Is going against Jomari Digamo to Erenio. Erenio against Villena. Short on that one. Rebound Beltran. Now to Villena and to Leona. Ayan na yung screen ni Escoriaga. Villena walang clear shot on the corner. Gusto sanang ibalik sa kanya pero napaganda. Oh, napaganda pa ang play na yon. At merong foul na nakuha itong si Rodney Folgar. Hindi man niya na-shoot yung that could have been a good stop for Team Gubat, partner. But again, lucky pa doon yung mga taga-Barcelona. Folgar hits the first free throw. Pagod na rin ang mamang ito. Pero halos walang pahinga to, partner. Itong si Rodney Folgar. Pero go-go pa rin siya. And he splits the free throws. Erenio once again with the ball to Jomel. Erenio to Jomari, attacking the baseline, nakakuha ng foul. And the foul will be Folgar. Folgar ang tinawagan ng foul. So but a chance for Digamo to decrease the lead, partner. Oo, to cut it. At ayan. So 10-point lead. Still double digit, pero kung maipapasok niya ito, magiging siyam na lang ang kalamangan nitong mga taga-Barcelona, making it a single digit deficit. At yun, he missed but he kept it alive. Ipino attacking and losing the ball, pero nandun ang kanilang kakampi na si Villanueva to keep it alive. At may foul na nakita ang referee. Lufamilla was hammered from behind. Si Oscar Beltran ang tinawagan. Oo, second personal and third team foul for Team Barcelona, partner. But ito, 21 big points na itong si
Espeño, partner, dito sa ating laro with 5 rebounds and 2 assists. At sa kabila naman, itong si Digamo with 20 points at mayroong 5 assists at 4 na steals, partner. So, sa side ng assist department, medyo nakakalamang doon si Digamo. Yes. At, pero nalalamangan lang siya sa puntos ng isa nitong si Espeño. Ito na naman ang mga nakaputi, mga taga Barcelona. With Jonas Leona. Villena. Balik kay Jonas Leona. Binigay kay Pulgar. Pulgar. Binigay sa middle kay Beltran. Using the board. Wala. At nakapunta sa kamay ni Villanueva ang bola na ngayon ay umaatake. At umi-score para sa Gubat. We have a report from Miss Regine Bue. Miss Regine, pasok ulit. Masaya ako na nagkakaroon na ng magandang team chemistry ang aming players. Kapa Morgan at Coach Paul, nabanggit ni Coach Oliver that their players are first time playing as a team. Kaya ngayon ay masaya siya na nagkakaroon na ng synchronization ang kanilang mga lalaro. Payo rin nga niya na sana ay magtuloy-tuloy ang mabagal ngunit siguradong laro ng Team Barcelona para maiuwi na nila ang kanilang unang panalo. Yan ang latest mula dito sa courtside. Back to the panel. Ayan, so nagsisync na daw itong Barcelona according to their coach. Maraming salamat sa report mo na yun, Ms. Regine Bue. Pero this time, Leona losing the ball to Villanueva. Villanueva gets fouled before the pass to Lofamia. Okay, there's a foul at papalitan dito. Oh, timeout. Itong Barcelona. But again, partner, kanina na-stop yung ating play because linabas itong si Jomel Digamo because may nakitang cut ata sa kanyang muka. So, tingnan natin kung ano magiging report dyan ng ating mga courtside. So, papatingnan natin yung partner. But again, ito, trailing pa rin itong mga taga-gubat dito sa ating laro. At as you can see, the huddle also of Team Barcelona because of the timeout that they had. So, titingnan natin, partner, kung makakabalik pa. At ipapasok na din dito si Billy Belga, partner, for Team Gubat. Ano ang mga, aside from Billy Belga coming back to the ball game, yes, partner, ano yung mga nakikita mong dapat na i-adjust nitong mga taga-Gubat so that ma-reach nila yung gap or close the gap nitong scoring ng partner. For Barcelona. Me, partner, ano bang dapat? For me, partner, ang nakikita ko dito yung talagang depensa na pinapakita nitong Team Gubat dito. Medyo malamya at medyo nakakalusot itong mga player nitong mga taga Barcelona. On the other hand, hindi nila nakakapitalize yung transition at yung play na ibinibigay sa kanila. But right now, they are beginning to pick up. Pero titignan natin kung anong mangyayari pa din dito sa ating late goings ng ating fourth quarter. Ito yan, meron ng full court pressure na ina-apply itong mga taga-Gubat. Pero yun, nag-create ng violation. Escoriaga caught in the act of stepping yung dancing at the wrong song, partner. Dancing at the wrong song. Ito na, yun ang sinasabi natin, yung depensa, yun ang that's another 3 for Villanueva gets it to go. That's a big bomb. At dalawa na lang to, partner. Yun ang sinasabi natin, that's full court. Yan ang magandang gawin nila. So nag-materialize din ang kanilang depensa. Pero pinawi naman kaagad itong si Oscar Beltran ang napakagandang tira. Itong si Arnie Villanueva. Now it's Joe Marie Digamo. Okay guys, opposite wing, Erenio, short on that one. No need to hurry here, partner, for Team Barcelona. Nakalusot sana siya doon. Pero ayun yung tira ni Erenio. Ito na yung man-to-man na pinapakita nitong mga taga-Gubat, partner. Yun ang sinasabi natin. Yun ang gawin nila. At this 5 minutes and 56 seconds remaining on the quarter, partner, dapat yung depensa, yung man-to-man na yan, dapat pahirapan nila na mabuti itong mga taga-Barcelona dyan, partner. Tama. So, 5 lamang po ito na nilalamang ng Barcelona as we get closer to the halfway mark ng ating fourth quarter. So, yan yung adjustments na sinasabi natin coming from a 1-2-2 defense na now they are manning, partner, dito sa larong ito.
And nakita naman natin yung epekto niyan. And 5 lang ang inahabol dito ng mga taga-gubat, partner. Villena looking for Fulgar. Nakita si Guelas instead. Guelas gets bumped by Digamo. Ano bang... Ayaw na nga. Jomari Digamo was called for the foul. That's the first on Jomari, but a third team foul on the team Gubat part on this game. So it's still going to be Barcelona's possession. And still wala ditong Jomel Digamo, partner, because linabas siya. Ayan na, si Villanueva. Ereño, short again. Nandun si Lofamia. And nakasungkit ng foul. At we have a one-man down. Oo, sa kabila, tingnan natin kung sino to. Oh, that's Oscar Beltran. Mukhang na tapilok ang big man ng ano nga, he went off. He went to the bench and skipping. Talagang masakit yung sprain ata dito itong si Oscar Beltran on that last play. But again, ito si Lofamia ay magkakaroon ng 2 free throw sa ating laro to cut the lead, partner, to just 3 or 4 maybe. So sana hindi naman masyadong severe or hindi naman severe yung and you injury. know, ayaw natin nakakita ng mga ganyan. Injury nitong si Beltran. There you go. Kita mo yon. Twist yung ankle niya doon, partner. May mga referees na magaling din inaibabalik agad yan. Pero medyo masakit yan, partner. And also, with 5 minutes and 28 remaining, wala pa rin Jomel Digamo, partner. Ayun nga, at linabas siya. At pakinggan natin yung report ni Miss Danica Garcia doon sa nangyari kay Digamo, partner. Okay, sige. Tingnan natin. Danica, pasok. Maraming salamat, Coach Paul. Kanina habang kakapasok pa lamang ng third quarter, nasiko ang isa sa key players ng Team Gubat na si Jomel Digamo. Ayon sa medics team, it's either nasiko or headbutt yung sinapo ng isa sa mga key players. Ito nga ang injury kung saan nagkaroon ng cut sa ilalim ng kanyang kaliwang mata ang nasambit na player. Tinitingnan pa ngayon Kapa Morgan at Coach Paul kung makakabalik ito sa laban. Balik to the panel. Okay, maraming salamat Ms. Danica Garcia for that report. So yun nga, it's been confirmed na merong cut itong si Jomel Digamo, but he's been attended to. And on the other side naman, si Oscar Beltran sumapon ng right ankle sprain at right now being attended to by our medics. Jomari loses it. At ayan, tumatakbo ang mga nakaputi. Okay, and Estuye finishing hard on that one. Muntik nang ma-foul doon si Digamo. Oo, at talagang magandang pinapakita ni Estuye, partner, coming off the bench, no? And Lofamia is also very consistent inside the paint. Ito na, tumatakbo na naman itong si Bordios. Nakita si Estuye sa ilalim. Estuye gets his own miss. At ito, after the second try ay hindi na niya nakuha uli. At si Villanueva na ang may tangan ng bola at nakascore pa. Grabe itong energy na pinapakita nito ni Villanueva dito. At 2 na lang ang kalamangan nitong mga taga-Barcelona. 2 na lang po ang lamang nitong mga taga-Barcelona kontra dito sa home team na Gubat. Bordios crossing over. Ayan, showing some handles, stops and pops. Short on his shot. Belga, nakita si Villanueva na nasa unahan. Villanueva, nakita rin sa unahan si Garcia. But Garcia, medyo humawak ata ng medyo mga madudulas na bagay. Kaya pati yung bola ay naging madulas. Kaya sabi sa amin yan, medyo na miesta ata. At medyo yung nakain ay magrasa. Mamantika. Mamantika. Grabe. But again, kung ako kay Villanueva,
doon sa sequence na yun, partner. Ako raratrating ko yun. I will go hard to the Tama, basket bago tama. yun na yun. Kasi wala naman masyadong pressure doon sa sequence na yun. And he But can again, also pass when he oo. gets nearer to the basket kung talagang hindi niya kayang itira, di That's ba? a sorry mistake for Team Gubat on that last sequence. So titingnan natin, partner, kung ano ang gagawin dito ng mga taga-Barcelona, partner. At dalawa na lang kasi ang kanilang abante kontra dito sa mga taga-Gubat, partner. Oo, and talagang very exciting itong game na ito for these rival teams. Siguro sa mga dayo-dayo, lagi itong magkalaban dahil ano lang, magkapit bayan lang. Oo. So ito na, mayroong press na binibigay itong mga taga-Gubat dito sa Barcelona. Ba't itawid dito ng Barcelona na walang kahirap-hirap. Oo, they know how to break the press. Pulgar, missing. Good defense on the part of Gubat. Pero masyadong minadali. Garcia is in control. Wala. And right now, it's Espeño with the ball. Bordios to Estuye. Sinabayan pa yun ni Villanueva, pero naipasok pa rin itong si Estuye. Like sa apat. Very reliable to si Estuye when it comes sa transition game. Jomari fires. Nope. So hindi dapat magpadali dito itong mga taga-Barcelona. This is a 4-point lead with 3 minutes and 10 seconds remaining. So dapat dito ikot muna nila ang bola na yan. Bordios to Guelas. Guelas attacks. Nabitawan ang bola. At ito na. Naagaw na Estuye. Talagang iba tong Estuye, no? Alam mo yung para siyang iniisip ko yung may magnet sa bola, no? Oo, tama. Nasaan yung bola, nandun din siya. So maganda coming off the bench itong si Estuye, partner for Team Barcelona dito. With 2 minutes and 52 seconds remaining, 19 seconds itong shot clock nitong mga taga-Barcelona, partner. And Estuye giving us surprises. Guelas, naghahanap ng point guard. Nakita na nga itong kanyang guardia na si Bordios. Espeño working with Belga at the post. Wala. Maganda yung depensa ni Belga. Pero hindi niya makuha ang bola. Ito na tumatakbo si Bordios ng mabilis. To Bulgar. Nice lob. Bordios to Pulgar. Lamang na naman ang anim ang mga taga-Barcelona. Villanueva. Ayan, nagbabalik na si Jomel and hits it from way downtown. Kakapasok pa lang at talagang nag-contribute na ulit itong si Jomel Digamo dito. Paramdam ka agad. Pero nasa last 2 minutes na tayo at lamang pa rin ng tatlo ang mga taga-Barcelona. No wonder kaya punong-puno rin tayo dito ng tao dahil magkalapit lang yung mga taga-Barcelona talagang malapit sa kabila lang. Nasa south side lang yung yung Barcelona, partner. So and itong venue natin medyo nasa southern part. Tama ba? Oo, dito sa kabila. Oo. Malapit na din sa boundary actually. Tingnan natin itong free throws. Malog ang test yung unang free throw ni Rodney. Pulgar, still on the free throw line, still misses. Villanueva, binigay kay Digamo. Digamo stops and looks for Belga. Belga to Epino. Epino gets it to go for Gubat. At ayan, isa na lamang po ang lamang ng mga taga-Barcelona. Yes, this will go down the wire, partner, here. It will, definitely. Tingnan natin kung sino ang mas composed dito sa dalawang kupunan na ito. Estuye against Villanueva. Tumira using the board and yes! Sakit sa ulo itong si Estuye para sa mga taga-Gubat. And guess what? 10 points itong si Estuye dito sa ating laro, partner. Off the bench at matagal pa na bago na ipasok yan.
Almost making that one is Jomel Digamo mula sa 3-point territory pero wala. Burdios, almost a steal. At ayun na, ginugulo pa rin siya ng mga Digamo. Nakuha ni Jomel ang bola to Epino. Epino, hindi na pumilit doon sa baseline at binigay na lang kay Digamo uli ang bola. No need to hurry. This is just a 3-point lead, partner. Digamo shakes, Pulgar. Missing from the corner itong si Epino. At mapupunta ang bola sa mga taga Barcelona. So wala, partner. This is a 42.8 seconds pa, partner. This is just a 3-point lead. So ito dapat good stop coming good from stop. Tama. From Gubat dito, and from there makakabalik sa kanila ang bola, and may chance sila na maitabla ito, partner, dito sa ating laro. Yan ang dapat nilang gawin. Kailangang pahirapan nila dito ang Barcelona na ma-cross ito or magkaroon ng chance pa para makapuntos, nang sa ganon ay mas maging brighter yung day for them. O ayan, they need to stop. Ayan na si Guelas. No need to hurry here for team. At ayun na si Estuye sa kabila. The dark horse of Team Barcelona. Grabe, revelation to for Team Barcelona. Itong si Estuya. 12 points coming off the bench, partner. Itong si Carlo Estuya dito sa ating laro. Siya na nga ang naging dark horse para dito sa koponan ng Barcelona. Badly needed yung mga ganyang crucial shots from this guy. Ano bang mga magsisiuwian na yung iba. Alright. This game is really, really exciting. Talagang nabuhayan tayo dito dahil sa tindi ng bakbakan ng dalawang koponan. So ito with 32 seconds remaining sa ating laro, partner. Lamang ng 5. So at bola ito ng mga taga Gubat. For me, partner, this could have been going down the wire sana. But Estuye coming off the rescue naman dito sa mga taga Barcelona dito, partner. So kailangang tumira dito. At ayan si Belga! Sayang! Straight na straight yung kanyang tira pero hindi pumasok. At ayan, na-rebound ni Espeño ang bola. And this could be it. Ayan na naman si Estuye. Sigurado na yan. Ow! Napahiya tayo doon. Sabi niya na naisishoot ko nga na mayroong bantay. Yung solong-solo tayo, wala eh. Almost a steal for Guelas. Desperate shots from Team Gubat. And I guess it will be Barcelona's basketball. They will bring home the first ever win dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. Narinig na natin ang buzzer. So panalo dito, upset dito, partner. Ito mga taga-Gubat, dito mga taga-Barcelona, at magkakaroon na sila ng unang panalo dito sa ating liga. At ito namang Gubat magkakaroon ng 3 talo. So 1-3 pareho ang kartada nitong dalawang koponan na ito. Okay, so kudos to both teams who both exerted efforts just to win and please the crowd, lalong-lalo na yung mga supporters nila. Gubat is playing dito sa kanilang teritoryo, sa kanilang home court, pero bigo sila na maipanalo. And to the surprise naman ng mga taga Barcelona na kahit wala pang na ipapanalo ang kanilang koponan, uuwi ngayon na mas masaya at mas may pag-asa itong mga taga Barcelona because of their first win. So yun na, as you can see the highlights ng ating laro. Rodney Pulgar, magandang pinakita dito. Itong si Jonas Jonah also in the first half, partner. Magandang pinakita. Ito si Oscar Beltran. Although yun nga, sabi natin medyo na-spring yung ankle niya. Ito si Espeño and also si Estuye, partner. The dark horse is Estuye. Ito talagang dapat
dito. Ito si Istuye. Grabe yung pinakita ni Istuye dito, partner. Pero the guy who scored most para sa Barcelona is, I guess, Espeño. Has been very consistent from beyond the arc. And meron din sa mga contributions sa loob because of his size. Banging bodies with the big guy also of Gubat na si Billy Belga. Yes, partner. And napaka-excellent ito ni Espeño in this game when it comes to 3-point country, partner. He shot, I think, 5 out of 6 partner dito sa ating laro. So maganda ang pinakita nito ni Espeño dito sa ating laro. As you can see the highlights also. Kaya nga, pasalamatan din natin, partner. Again, the mayor of Gubat, Mayor Ronel Lim, and the rest of the LGU Gubat, maraming salamat po for having us here sa Encinas Pavilion. And ganoon din yung mga neighboring town natin na Barcelona. And meron ding mga councilors and other LGU officials na nandito kanina. Andito si Bukal Ryan Juneda, si former Governor Bobet Pelia Rodriguela, nandito din kanina. Si Vice Mayor Val Pura IV ng Gubat, maraming salamat po. Na-interview pa nga siya. Municipal Councilor Cesar Usok Esperida Jr. And ito si SK Federation President na si Nika Rose Esmirea. Maraming salamat po sa inyo. At again, sa lahat ng aming mga manonood, maraming salamat po sa inyo. So again, as we can see, yung ating highlights ng game. Again, bukas saan ba tayo? Bakon tayo bukas. Morgan, nasa Bakon tayo. This is going to be our second time sa Bakon. Second time. Pero dito sa Gubat, this has been our first time. And well, siguradong madadagdagan pa yan ng mga susunod pang laro dito sa mga venues na to. No? So I think this is our time to say bye-bye for now. And again, maraming salamat po sa panonood ng Ako Bicol Cup Sorsogon on our Day 9. Ito po ang inyong abang lingkod, Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe. And kami po ay magbabalik bukas. Again, dyan kami sa Bakon. But right now, ibato na natin kay Miss Mabel Echegoyen ang bola kasama ang ating kasurog, best player of the ball game. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Nagwagi ang Team Barcelona kontra sa Team Gubat sa score na 88-283. Kasama ko na rin ngayon ang kasurog player of the game na si Ryan Espeño, who scored 21 points, 8 rebounds, 4 assists, and 1 block. Ryan, anong pakiramdam na nakakuha kayo ng unang panalo at nilampaso nyo pa ang Team Gubat sa kanilang home court? Well, syempre masaya kami kasi down 3 kami sa first 3 games namin. So masaya kasi nakaunang panalo kami sa court pa ng Gubat. Ayan, ano ba yung sa tingin mong nagpanalo sa Team Barcelona ngayong larong nyong ito? Well, sabi naman ng coaching staff sa amin na win or lose, no pressure. So syempre kaming mga player, lalo na ako, veterano. So kailangan ko rin na maging leader sa kanila. So sabi ko kailangan natin ng panalo ngayon para hindi tayo ma-down sa standing. Alright, baka may mga gusto kang pasalamatan o batiin, lalo na ang inyong mga taga-suporta. Well, syempre nagpapasalamat ako sa mayor ng Barcelona, si Mayor Sincha, and syempre sa 2nd District Congressman Hugo Portes. So salamat sa suporta sa Team Barcelona. And syempre sa Yes Mama Gang, sa utol ko na nasa Pasig ngayon nanonood, tsaka sa mama ko na nasa bahay lang nanonood. And syempre sa Gubat Non Basketball Group na rin kasi taga-Gubat ako eh. So guest player ako ng Barcelona. So yun lang. Ayan, thank you and congratulations. Mga kasurog, bukas abangan nyo naman kami sa Bakon Auditorium, Bakon Sorsogon for more basketball action. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog.